Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itaros tano mga ori pano Allah ang tadi tano kandis kasa ko mga shay ay kababayar kay ina ka gusya maka. Oras sa kababayang ngayran amya sigurado karilang kayran. Na oras sa karilang ngayran na sigurado ipamang ni kayran si iku Allah. Nagirap ko buhay ang kairan na tuusot ap ko buhay ang gaw Allah. Nagirap kerangit ang kairan na tuusot ap mata mawatang ka mambuko limu Allah. Nagyan na ni Saba pa di tanong pangadagan. Akin na bagya bong ay pagaluin tanong akta pa kaya ano mo na sa lakaw. Ano mo na sobraw. Nagyan na matagay ni surat akitab. Ay asumya raton na sumabilan tadi ang mga pipikaplok-lokos. Di tanong pamatian. Magato sa guli mapulo aukit akakasuat terkaumbal alokas kaukit akakasuat terkau Allah. Rabbul Alamin. Kaya sa pulo antanoro na gulima ikasapulo agunem mabang sa amin nagyangot watigan na lato kalil min ra'iha amaman nas. Di ma ito akailayang ako pamikiran yan. Batabila ba gira si ko hadapan ng mga tao. Sa kanaway may kapasad ka. May kadigri ka. Yapasad ka sa college, magister. Asina ka na grade 2, grade 1. Ako nagkapakay di pa makabal, sa piyaso cellphone na din yung habals. A piyaso selfie na din yung kabals. Ako nasa ka na isisinga-singa ka, madaklap ka nagun. Pakisisinong ka, asina ka na ignorante, nas ka na edukada. Edukado, Allahu Akbar. Naisad na ipkarangit rakaumbala aloks ka, di niyan nakabad pag-isipat. Naigira amilay niyan raka, babutero na apigirad na tao na kukoreksyon na nakad. Nakakarin nakad na at tongon nakad. Alagid ka after biya sa may tao at Allahu Akbar. Kapakaya si ko mga padoras na pamangdaw nga di nga mong pag-isipan. Tiraw na tigagay, naka-after siya na cellphone, naka-text, pinuto na ka. Marang-marang ay emanan niya na ipamangdaong na di nga mong pakisipa to banga di sudi ako kababalo niya na daapyag eskwela niya. Kaysa na ikarangit yan raka. Nagira miyati mo sa mga ito ararangit yan raka na pwedaan raka sa gado. Nagirap man na miyati mo sa mga PPF kubayan raka na kubayan nga niya na sobra sa Ginoo niya. Nagyanan mga bang sa amin, mga urip na Allah, batabila bo siyar katano iman to, si ko mga kangudaan na banyan din miya kuwa ini yang sudi si ina enagusya maya. Na pamanutul niya pa mga layok yan. Allahu Akbar. Pamanutul niya mga layok yan. Ako tuwa di pa nga babalsuin na yan. Di pa nga susuayin na yan. Di pa kaswa magda sa truck. Di pa kaswa sumong sa city. Di pa kaswa magda sa plane. Kainuranti. Dito mapiyaw rin mo. Kaya na nahina ka, kanabang alayok. Yan na naama ka, kanabang anan layok. Epatot na kababayan ka, sobra sa Ginoo. Ikasapulo ako, pito, mabang sa amin, at yan na, dingka, di ipananay ito Abang nga pa mag-istorya ako sa lakaw ka. Di nga di isudi. Estel pananan ng mga raga, mga ngungud ako ko anira na ibaratan si ina era nagusya maera. Gira di sira na mamagistorya ako so kuan mga layok yan at yan na lagi di ina agi estel yan. Nababu ana estel ina yan na barat na si ina na mababaya magusor. At yun na ino mabusi ina mababaya magusor. O di na style ina yan na marangit. Natingin na si ina na may karangirangit. Di ka pumaganta So ina ka agusto maaka. Lagi nga nakapamaganta ang kaon. Lagi na nida pagunaan na ipsudir ka sa lakaw ka. Apaman na pamagantaan kasi na kagusya maaka. Nasinga ko layok ka. Na ukirawin ka mamaganta. So ina ka agusto maaka. Na na layok ka. Lagi do ka turo Hasan al-Basri. Pipikirang ka atigyan. Lagi nga tuwa tao. Pamagantaan niyan rakaso sa lakaw ka. Na adna oras sa skap man ipamagantaan niyan.
Naiman to apkaron ka maloy so paawingi na ka gusya maka. Nasipon sa nga ulayok ka. Naip ka tagus sa pamikiran nga to ulayok ka. Karon kas kanian mamaganda ka. Apya si ina ka na pamaganda ka. Allahu Akbar. Nana marga menutua peng ni narilasi ko Allah. Aso miara sarasir kamberumitan, miara sarasir kami pat, sumiap, da kakompliti sa turog, da kaganapi sa ano ba ini na da mau sugpia si ko kay to kapan ka mi awi kani anakal. Ako na iman tuwa miya kalaka, nakiyada nga sa tadem, nabad miya balo ya dinga pamagantaan, subhanallah. Subhanallah. Isa na namala patubatan o manusia. Ikasapulo agwalo mabang sa mga oripnullah nagyangal to ibtaid anid dahiki bi quwwatin amamaha. Umapiya kaawatan na di ka tungan na di ikila sa mata no gikira makadadapa. Kamapsudi ka niyan. Tuman sa mga lokas ko ni nababuso mga suwata na raga na pagkaramsiran. Siya butid no at na di kapaesuminga. Na igirap man na sumisinga-singa ka. Isada nga iyan na kapakaya kararangitan ka niya. Hindi niya nakamapturo ang ito kapkarangitin niya nakaka. Mapakapkuya ka niya. Nayakilayin ka nagyang ito ang mata niya. Ilayan ka ang ito ang mata niya. Inukan niyan pagpamakasagad sa mata, kaadna da niyan kay kaswat. Na alin ang kasubitado. Agiman to na tinampa ka. Si kumya ka una na ilatabu, agoroy umbu imata, napsibut nuata. Yebo akakaramoy na yan na siya butu wata. Yebo akakaramay abini yan na siya butu nuata. Yebo akasilgan yan na siya butu yan. Iman to na uding ang terwa. Dengan teruan na disebut Allahu Akbar. Ikasapul ako siya natiga na ij'alha hiya awwalu man ya'lam waj'al abaka huwa awwalu man ya'lam. Girad na planong ka naya paganaya penutulan kau na si ina ka usia maka. Kenapa sulayok ka? Girad na miya paroling amapya miya ka tap ka sa exam, miya approve ka pengadi ka sa Saudi, adna kiapasan ka exam, miya approve ka sa penggalbog ka, na awalo man niya alam, abu ka wa ummuk. Ay pagampagan na ya, makatukaw ron, apatiruan ka o nasumbala-loks ka. Kaysa kumay tukaw, ripan wallah. Doon na nasumukar ka na miya kapalagwi ka kay abinga. Isumuka ko wata oto. Adan mamu mato na ka na mingi bukay ngaon. Niya to na ka na abi. Ana problema nga miya kasunghaw. Naiman to miya kalaka na mauri-uri ron makatukaw na so guwa niya papala din ka dilalayo. Pag ni ka sa pera, pag ni ka sa makana ka, maripot akaon, guwa ni ko maito ka. Naiman to miya kalaka na kauri-uri makatukaw si ko kaulaw lang ka, si ko kamapian na ka, so mga pipiap ko paroling ka na, sa kanya ni kauri-uri makatukaw, Allahu Akbar. Lagi na nga ito, kalayan tanong di mapanutul, mga pangsami, mga ori po Allah, mag-ina, niya tayo so ama ang otowata, madaming ibaga kamapia kauyagan. Siwa ngayon na yan, nabutap na sabala imata. Miyang uyag sa manok, mga pato, miyang mumulaan. Naumang gawin na kandagang sa halit. Kandagang sa manok. Asar bu makapasa chiwata yan. Asar bu makapasa chiwata yan. Asinin piya ka pag-eskwela, piya ka pangadisa nga ito, standard eskwela. Naunay ko na siwa nga ito wata na may piya-piya. Nagyan nga yung mga classmate yan na kapamagandi ka unta yung mape cellphone, mape talong pa, mape bag, mape gamit. Naskan yan na da, ayaw at aylo. Aral sa mape sa kamu, kaya niya na manggasto. Kaya ayaw manubak ato ko kami miskin yan. Ay no pa nga di ko standard, naskan yan na wata aylo.
May kaisa mga bangsa amin na anak lipatan yan. Mingi sa lobo unoy na yan. May yung mga classmate yan na ina yan na 5 taon dito na 5 taon tinilas. Napian yung kapenalday. Kandagang sa maroni-roni. Nasabawlap ni mata. Wiran singa-singaan na. Allahu Akbar. May alin subatan. Makauman na di magato ang inaya na ini sa kumyaw na pagato ang sirat. Di marambang inaya na isa kumyaw na ramarambang. Di makipsindag inaya na isa kumyaw na kasindag. Benari dua-dua sira na pamilya na mapipia-pia ginayra nga kasindag, kaparambang, kapagato ang pagistorya sira na may ali. Kekaratad na ginawa uminya, tingnan to na isaba pa may ali na nga bibirak na wataka. Kakaganda, may kapasad. Pagka-abroad. May kalalaka. May kasaragunda baling. May babaling, may babakasyon sa mga prince kanyan da bakasyon. Allahu Akbar. Kadua ragunda bakasyon da pensurat. Siya kapito rago na may kagura o kansina ya. May kasungo layo kiyan si isa si kusiringan yan. Tiyan na yan to na ngayon atak na may apito rago na yan na baling na surat. Na may makapasa din sa mga padiyan. Ay pagisag ngira na dirang atawan. Ububad na isa lang kami aso ayan. Tiyan na di ka katakawin. Di nga rarata ginawa. Asiwata ka na miya katalo dun rago na kaya papasa din. Nadarkan taros. Napigmaan na kainin, kaan ka di katukawin. Uy, naptero na ka nakakakabnar ka. Namiya katalo drago, namiya ka umana sa balaing. Namiya nga rumana na mga tayo. Allahu Akbar. Bakon miya ka panik sa uli ang tayo na. Amala akap kububayin niyang watayan, pakatataya-tayaan niya. Dan sabi na miya lalagwi siya nga tayo. Makaw mo na piso timan yan mga walay pagisi yan o da mataw si wataya. Matid na yan kaya lakaan sa walay wataya. Na yung pan miya kaupin, miya kalaka na sa wataya. Nagukasol di gunian may liang wataya na matay da ulama. Nagunian ka pangarki ipon sa ay na taman sa benam. Niyagak siya na panguraw ko. Kagitan sa kapaguraw siya. Tigil na makapipikira ko rin na di kan skan kailay peruman. Nau kada kan surat. Nagumakaliyo nga miya kamungod. Winga mga matian na mga ito. Wirang kala ka ng ilok sa babay. Miya pakaliyo ko. Wata yan. Kiyaptan yan sa barukat yan na liyo. Allahu Akbar. Nadakal ba ti surat lagi na kami at takap sa piratakap. Panguraok na mi dadadar solo yan. Kadi kiso ka na pas yan. Ay ko naman lumapuro alungan na miya pikir ang otawat yan at ikinasong walang si ina. Kami ato na ko niyang po. Kaboto at tigin tigudip man makakasoy. Siyong wan yan, Allahu Akbar na makaumasangot yung dira na dead maalin sa walairan. Miyam masaka titimu anataw. Ako na makapalalagin na tiyan ino ka na yung mga titimu. At tiyan na sina ka di tinud ang apetay. Miya sasalikin niya hoto ako. Miya umaniyan suina na di imba ka. Miya abaniya na ulo o inain. Ketaw gina paguraw. Pamitiraan niya na di pasbag. Allahu Akbar. Amelay niya na nakakamasan niya na surat na kinuha niya na biyatiya. Dinay karitan ko. Salamat chiko kay tuukapan. Kang uda nga pa na miya kiplayo karakon. Miya dasu kapakabubuko ako. Kaya kepan ako ko kaya patay iya makaka api amete na susang ka. Daong ka deray nun. Na balas ang Allah.
May ngarapak ko na inibgay ngarakan. Ay pangarapakan na baloy ka ulama na inibgay ngarakan. May naguntamang ka. Na kaya sukudan na kaya balasan na ka. Salamat. When na itigan na ipamasak nun, ada ngarakan nun payagan, nagyang ito ipo mo kaya sudi arak no mga classmate ka na inalin ka subitado ka. Na di nga pamitiaraan, na di ka lang makipagatuang. Na miya kalala ka ukap man na dead na surat. Na miya ka pituragun, dead na surat. Na miya nga rumaka na di nga taon, na piyaga po anak ko na di nga taon. Nakataon ka, tigyan na yang oto akip kriyan ka sa kababalo yung mata na sabala, na panutulgor ka kaan kakatukaw. Isa ko tigyan mo, imbota ka na da sabala amatang ka. Wey na miya tiro atigyan niya makakapamli na tunay ka sa wataya. Kapag di tarimaan o mga layo kiyan, da makiplayo kon, kagya sadir. Aming yawidak na tigyan na ka. Ngayon itakas ka sa doktor na ibo solusyon na anadumunit sa mata. Ay bugayra ka. Nanda ko kuha sa indunit, ikaw masa sa mata. Naik nung piyag ikalo ito mata, na niyo buyakan ka. Na ini sambi ikaw, na kaya aong ka. Ini balas kaon, na kaya aong ka sa tao. Ini balas kaon, nanda nga tsurati. Niyang araw maka diya nga tawan. Piyaga po anak ko diya nga tawan. Sumiyang korka, ini panunulo daw nga tarima. Na salamat din. Ay importante na may apasad ka. Nanayno ka muna ako din. Si ita bumakatuna ko surga. Pag niya nga kwala paleta mga surga. Allahu Akbar. Nagya ko na nga ulama. Niya sapwat yan si ina yan. May panog yan sa kalamalaman na makapagalo yan sa lilodraya. Katutulungan yan si ina yan ang pangarkan yan. Yan na may ito ako pan manina kulay nakataon na ka din na matang ka sumatakan. Na may tiriran raka. Napisipat tangos ka na di ka kabay-ubak na tukaw. Inadakor ka tiro. Gito mamuti ni sa bapa. Sobra kaya babayayakan raka. Kami apikirak na gyan ang kanob sa mga inaapya sudipa to tayo genyo ko at tayo na yung genyo ro. Dahil natigyan na saba pa kababayakan maguyag-uyag ko dunia, ina nakagya inuntabu na sisang. Sa tigyan so kaya sudiar ka mga classmate ako na miya pikirakan na ino mararasay si ina, ino di sudi o mga tao si ina, inip kagwado mga tao subundali ina kasaba praka. Mele ka muna tigyan na igira asisi ako ka na apya so di nga kagagana, di nga ngalbok ka na, kapamipi, kapaninindian, di nga kilipatan ka ginaw nga sa baprak. Di nga tiga nga tanin na, natomya bida ko sa palonan, ka, pagit ako, paano ako matay ka, ang kakada isa record. Na miya pikira ka mo man na sobra ka kirata ginaw ka. Nada ko taros. Tiga na solusyon, na inawatakas ka. Kabakalo-kalo na, matikor ka ginaw ka. At yang kamalong, napi ang kanditaran, napi ang mga gamit, kasakang buit, tini mo ano ka sa gagawin ka. Na pinikirakan na, o baka lokalo na makapwesa sa manok, na makapwesa sa kamo, na makapwesa sa litin, na baka lokalo, nagyap man na ginawa niya ni Mateo din. Na di nga dito roaw ba, baka kaya lapis ang upo sa akin. Kabnarapiyaga po ang anamiyang arom ako, naibot ko wala kasi saya so, ngara nakasangay puso akan na kakaro kabintang akan na mapipira-kira akan na anto na masuswa ina mga days ina naibuk man natigyan na dia kan nakakapagasong dia kan kakapsuratan nakagiya kapikira akan na sa kamani katayo doka when na iman to atigyan na miya pikira akan na miya ribat ako bis akan na baya kinanglan kay na material kaib sa kinanglan ka na sakat narila yaong namiya ka umako de napsirbisyo na kan sa taroto. So kaya nagaw na ngo to ay naiyang ko explain na ngo to awata yan. Namiya kasi nga na miya da kagagaksa niya noon. Apitiro ina yan sula ilaha illallah nagito ni kaya patay. Epki guraw ka ngo to awata na dalakay. Wenas ka na malakay ka po. Sisang sisam si ina ka sisam si ama. Now di ka malakay kabasiran niya tay. Na pengnin kasiran ko Allah.
o mga sembayang duan kasirang ko Allah. Di nga sirang pakasidukaan. Pagumra ka aparakira. Punay haji ka aparakira. Para od na dakak katarutupiko mga kabenariran raka na bakalo-kalo na ikalimo ka wala nakatarutupan sa ngulalan sa ingang kirang ipamangning ko Allah kapakasidukaan ako kip na hajiin na udi na kipagumra. Balas na dano pala ya Allah sa mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.